1, 2, 3, go! Tayo sa ating new episode for the day at ang ating life tip for the day is speak with integrity, say only what you mean. Ano ba to? Ano ba tong speak with integrity and say only what you mean? Tinatawag nilang word of honor. Kailangan kung ano yung sinabi mo, panindigan mo. Ibig sabihin parang walk the talk. Kung ano yung dapat, kung ano yung lumalabas sa bibig mo, yun din yung ginagawa mo. Okay? So, remember, integrity is very important. Okay? So, our work tip for the day naman, madalas ito yung nakakaligtaan nating lahat na hindi natin alam na ito yung may malaki tong impact para sa ating lahat at para sa sarili natin. Alam niyo ba kung ano yun? Isa pa. Ano yan? Smile. Work tip for the day is smile. Napaka-importante ng ngiti. Bakit? Kasi ang ngiti nagbibigay ng happiness. Hindi lang para sa'yo, kundi para sa mga nakakasalubong mo. Your smile can change yung isang araw ng isang tao. So, keep smiling! Okay, so yun lang. So guys, stay tuned para sa mga upcoming videos ng Daily Madrid. Good day, Madrid. Isa pa. Okay. Hindi ako yun eh. Wait lang, parang ako na pressure. Good day, Madrid Nation. Parang nation? Isa pa, wait lang. Kasi may tao eh. Limit mo, hayop na. Diba? Kasi may camera oh. Siya.